Ayan, dito kay Guanoli at may bisita pala. Shout out sa mga viewers. Anong ang tawag? Paring Jason. Sa mga paring Jason natin dyan. Oo. Paring Jason ang tawag sa mga viewers? Oo. Shout out ko sa inyo dyan. Mga kaparing Jason. Oh. May bisita eh. At patitikimin natin sa ano, kalabaw. Doon natin yung kalabaw doon. At yan, isang magandang morning mga par. Ayun, gandang umaga. At sumikat na naman yung ating haring araw. Ayan, medyo maganda na yung ating kalangitan. At yung nilabahan namin kahapon, nilabas naman ni Mrs. At sana magtuloy-tuloy na po yung init para umupa na yung baha, yung mga barangay na binabaha dun sa Bato o kung saan mga lugar na binabaha ngayon sa Albay at sa mga iba pang mabababang lugar. Ayan. At mag-iisip ako kung ano yung content na magagawa natin ngayong araw ng Huwebes. At siyempre, at sana manalo yung kapatid ko sa laban niya ngayon na amateur contest dun sa Naga sa Bicol. Mamayang hapon daw yun. Sana kasama kami dun. Kasi kailangan yung maraming bagang audience and pack. Kaso may pasok yung anak ko. Kaya di kami nakapunta. Alam naman yun nila kung bakit. At siyempre bago ko umalis, bili muna ako ng ulam dito sa bahay para may pang ulam sila Mrs. Amo? Ma? Ano ulam gusto mo? Ano ulam? May tulong, basta may tulay. Kahit ano, basta ikaw. Hey! Walang problema. Hey! Tinatanong kung anong ulam. Ang sabi niya kahit ano. May ulam ba na kahit ano? Hey! Dapat bang ipangamba? Hindi mo ba nakikita sa aking mga mata? Hey! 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 Text man, mamatay man, basta't iyong kagustuhan. Hey! Hindi dadalawang isip kay aking pagbibigyan. Hey! Buong oras ko iyuko lamang sa'yo. Bulaklak para sa iyo, piso tumbok ang bili ko. May kasama pang bote. Bili muna tayo ng ulam. Nakabuo tayo ng kanta. Ayan, bili muna tayo ng ulam. Go! Mabili tayo ng pang ulam. Nagtatanong siya kung anong luto daw. Sabi ko ako nang bahala ng luto niya. At nandito na ako sa bahay. Bala nakabili na ako ng pang ulam nila. Bala na si Miss kung ano gustong luto nila nito. Nabubulol ako kung sa bawan o adobohin, bala na siya. At sabi nung binilan ko, yung pinsan din nila yon, pinsan nila Mrs. Tinanong ako kung anong gagawin daw sa ulam. Kaya ako nang bahala sa luto niya. Ganun naman talaga pag bumibili tayo, pa-chop, tapos tatanungin kung pang kung pang pansigang. Eh, bahala na kung anong gagawin nito. What is this? Tingnan natin yung sitwasyon dito sa ito pala sila Kuya Gatcho. Sitwasyon dito sa Tagpulo. Ang galing! Ang galing! Ang galing! Nag-upload. Han. Oo. Tingnan ko dun sa Saan pumunta? Ang Bacolod?
Ayan, tingnan natin yung ano, sitwasyon ng tubig dito sa barangay Tagpulo. Bumaba na pala yung tubig dito. Hanggang dyan lang naman pala yung tubig. Yan oh. Hindi naman inabot dito sa sentro na. Yan lang banda. Andito po yan sa Tagpulo. Hindi naman umabot ng gusto dito yung tubig. Bumaba na. At tingnan natin dun sa Bacolod yung sitwasyon. Balik na tayo. Ano, dito na tayo sa ano, Barangay Bacolod. Tingnan natin yung tubig kung nadagdagan pa ba o bumaba na. Dito na tayo sa sentro. Sana wag nang umulan para hindi na bumaha. Mga palay na ano, binilad na nila. Mga palay na inabot ng baha. Ay grabe, lalo pang nadagdagan pala yung tubig oh. Dito na banda. Yun na oh. At tapos naani na pala yung ano, yung nung pumunta kami dito na inaabot na ng ano, ng mga hipon oh. Inaabot na ng tubig. Buti na pakinabangan pa. Ayun oh. Ginigiling na. Tinitracer na oh. Kaso mura lang yan kasi hindi pa masyadong hinog. Tumaas pa lalo. Tumaas pa tubig. Lalong tumas talaga yung tubig oh. Grabe. Dati dyan lang yan sa ano, malapit sa Acacia. Taas ng tubig lalo. Hindi ko nilulublob yung motor ko kasi mainit na yung makina. Baka masira. Ayan. Lalong lumaki yung tubig. Eh may sawaw. Lumalangoy yung. May ahas oh. Ayun na oh. Ayun na, papunta na sa kawayan.
sawa. Ayun na. Patasa dun sa kahoy. Na mahirap sa mga mangingisda. Ayun na. Lupit lumangoy ng sawa. Ito mga ano to, screen. Ito may mga kahoy na yan na nakatusok. Screen yan, panguli ng isda. Ang tulad nung pinanguhuli namin. At ayun, sana di na umulan kasi maganda na yung panahon para di na lalong madagdagan yung tubig. Kasi pag umulan pa, grabe yung madadagdag pa. Kasi dyan na oh. Nung nakaraan yung bahay na yan, hindi pa ganyan lalo na ano, inaabot ngayon. Grabe na lang gusto. Hipon na binilad na gawing pasayan. Tingnan ko dun sa ano, dun sa tinataniman ng palay yung kapatid ni Papa, kung inabot na ba yung ano nila, yung palay din. Tingnan ko nga. At yun, dati nga dito yung tubig umabot po dito. Kaya medyo ano pa yung tubig na yan. At sana wag nang umabot dito yung tubig, kasi pag umabot na dito yung tubig talagang grabe na. Kawawa naman yung mga bahay dito. Tingnan natin yung tinataniman ng kapatid ni Papa. Doon banda. Ay, abot na. Doy! Abot na pala nun, so pagtatanaman pa yun to nun, oh. Kay Luwaris. Abot na, oh. Abot na. Abot na. Ayan, abot na pala yung ano, palay nila. Sayang. Sayang yung mga palay. Ako lang, pauwi na po ako. Yun lang yung vlog natin ngayon na pinapagpapit lang tayo na tubig. Wait lang. Yun nga, tumaas pa rin yung tubig. Pero pag yung init na ganito, hindi na ulan,
Pero ito mga palay dito, di naman tayo naabot ng ano, ng baha. Safe na safe to. Ang problema lang naman nito pag inaabot ng bagyo. Kasi yung mga palay pag malapit ng anihin, dumadapa. Ganda na ng panahon. Sana tuloy-tuloy na to para makagawa na tayo. At ayan, shoutout kay ano, Badit. Oh, at sana Badit ano, magaling ka na. Gumaling ka na. Kasi wala si Badit. Ayan, dito kay Kuanoli at may bisita pala. Shout out sa mga viewers. Anong atawag? Paring Jason. Shout out mga paring Jason natin dyan. Oh. Paring Jason ang tawag sa mga viewers? Oh, opo. Shout out po sa inyo dyan. Mga kaparing Mga Jason. Oh. May bisita eh. At patitikimin natin sa ano, kalabaw. Doon natin yung kalabaw doon. Ayan, magkatay na. Magkatay. Kinakatay na. Ano, karne si paring Jason. Pagkarne kay Kuya Noli kasi nabibinas si Kuya Noli. Ano daw? Naiintindihan ang bilis. Ang bilis ng kanta! Ito na namin sana, ang bilis. Franstan, nakiwot sa Bicol. Dahil sa Tagalog, nabulol. Kainin daw si Kuya Noli ng ano. Yung kalabaw kasi ano yan, pangit to pag may sakit ka. Nakabinat ba yun? Pag si Kuya Noli kumakain niya, hindi nabibinat. Ganun pala Dahil yun. lumalakas. Lumalakas. Masama na yan. Marami nagsabi sa akin yung ganyan. Pero pag hindi pa naman na-prove, huwag tayong maniwala. Oo, gumawa. Tatay niya. Hindi, maraming ano dyan eh. Maraming sabi sa akin, hindi lang isa. Hindi, abot na siguro. Ay, comment, please comment po mga kaparing Jason na ang kasabihan. Sabi nila, Oo. pag kumain ka raw ng kalabaw, lalabas daw ang mga sakit or Yung mabibinat. pangit yung may mga... Pangit yung kumakain dyan pag may sakit ka, kasi nabibinat. Yun nga. O yun, comment po kayo mga kanila ayon po sa inyong mga karanasan. Ang mahirap po, walang ulam. Yun nakakabinat. Nakakahagal. Yun talaga ang binat. Pero si tatay, si papa niya, nung namagayong pa, gumaling. Sa kalabaw? Oo. Arthritis. Gumaling. Baka uminom ng ano, Hindi, wala. pagkatapos. Gumaling. Uminom ng alak naman siguro. Pagkatapos. Kain lang. Kain lang. Oo. Baligtad pala. Wala kayo. Maniwala. Franstar, binawi na ang kasabihan. Ang bilis magbago ni Franstar. Sense man. Ang birang buhay. Sense tao. Kunin ko nga yung ano. Ato yan, dito na ako sa bahay kasama ko si Kuya Gatcho. Balik kunin ko yung kalabaw para makatikim sa ano, Franstar. Oh. Doon na lang natin hatiin. Mulang. Ha? Balik na lang tangan. Tigas pa eh. Tigas na. May babad ni Papa. Ayan, kasama ko si Kuya Gatcho. Lulutuin ni tatay ni Kuya Noli yung kalabaw kasi may bisita. Na siyang pinaka. Kalabaw na naman daw, sabi ni nanay. Paborito kasi yan ni nanay, kalabaw. Ayan na. Tuwang-tuwa na naman si tatay niyan.
Saan na ba? Tay! Amo ay. Amo. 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 Nandun na tay. Nandun na yung kalabaw. Kalabaw na naman. Ay, sa pala. Kalabaw na naman. Oo. Iyak na naman. Tantan. May tugtog. Alam na yan. Ha? Alam na. Tatay. Alam na ba? Alam na. Oh? Oh. Meron? Ayaw ko yan. Nakakasama sa ano yan. Kalusugan. Kalusugan. Tapos mayroon ka. Nakasama sa kalusugan. Tama ba sa kalusugan yan? Tama sa kalusugan. Oo. Sigurado yan. Naman yan, ibabad na sa balde. Oo. Karne. Oo, Yan sa Facebook. Ayan na si tatay. Magano na ng panlahok. Luto-luto pag may time. Kapag may time. Pag may time mamaya. Lunch na. Andiyan yung pulutan. Amo. Amo! Mayroon na sana. Popo lang. Popo lang. Wala pang gawa. Mayroon na sana tayo. Na, Yung paborito mo. burirawan. Oo. Oh. Problema, hindi ako makapunta doon. Sa bahay nila. Kasi baha. Doon nga sa... Doon sa ano? Sa pinuntan ka nung baka... Kalbay na yun. Oo. Agus. Baka doon sa papunta sa kanila eh. Ito, yung Malaki May chat sa akin. Pakita ko sa'yo dito sa balde. mayroon dyan mantika. Huwag kang mag-alala. Mayroon dyan mantika. May dala ka na. Yan, diskarte ni tatay pagbalat ng ano. Upo. Kinikid-kid lang. Problema. Tatay. Hey, tatay na. Ayos ah. Ano yung problema ni tatay? Sinuli. Sinuli. Luto pa rin sinuli. Ha? Madali eh. Luto pa rin sinuli. Ha? Yan lang. Veterano eh. Hadouken! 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 Kailangan malaki. Si Goku yun eh, Hadouken!